pakikipagsapalaran ng magkapatid na pusa. Mina's foot massage. Uy Crystal, minsan pagod na ako sa top classes. Pinagpapawisan lang talaga ang mga paa ko at hindi ko na kaya. Huwag kang mag-alala, tanggalin mo ang sapatos mo sa gripo ng walang problema. Dadalhin ka nito para sa masahe. Sa tingin mo ba magandang ideya yan, Crystal? Kapatid ko. CJ. Ayan na, sana mamasahe mo ako. Sana imasahe ko ang mga paa mo, Mina. Magandang masahe, Crystal, salamat. Ang katapusan.